Yun, good morning po mga brosis. Welcome po sa aking YouTube channel. Ako nga po pala si Ene Pacwa ng Ram Lawin Wings Pampanga Chapter. Nandito po kami ngayon sa Barangay Nabuklod. Dito po gaganapin yung aming venue para sa aming kargahan at i-welcome po namin yung bagong mga membro at yung bubuksan naming chapter at bagong founder po. Meron pa po itong darating yung sila Supremo Jojo tsaka sila Supremo Aquarius. Shoutout nga pala sa mga aking subscribers. Maraming salamat po sa inyo at maraming salamat din po sa mga nanonood ng aking video. Itong araw po na to mahalaga po, sana makaabot kayo sa dulo ng aking video kasi meron pong tatalakayin kung paano ba yung pagpasok sa guardians, ano ba yung orientation, mayroon pa bang waki, ganon. Kasi yung mga sinaunang guardians po, meron silang waki. So as of now, mga bagong guardians po, inalis na po namin yan. Wala na po kaming waki. Ang pinalit na lang po namin sa waki yung orientation at seminar po para sa mga bagong membro. Shoutout din po sa mga kapatid nating FW dyan. Sana po kami naroon na bansa. Lagi po kayo mag-iingat at pagpalain po tayo ng Panginoon Diyos. Po, intro muna tayo. Sa ating sunod na lecturer na si Supremo Aquarius. Palakpak po. Magandang umaga mga kapatid. Magandang umaga mga kapatid. Magandang umaga. Siguro po narinig na ninyo yung mga bylaws sa alituntunin na pinagbabawal ng isang markadong guardians. Naunawaan niyo po bang lahat? Maraming salamat sa inyo. Yung pong mga nasa likod, kung hindi po kayo naka-schedule ng markingan, bumalik po kayo sa upuan. Yung mga yung mga hindi pa nakasalang, pabalikin mo sa upuan. Yung pong iba, bumalik muna sa upuan, mga kapatid. Hindi pa po tayo tapos. Yung mga namarkingan na, balik po sa upuan. Mga bro, ulitin ko lang po yung nabanggit ko kanina. Desidido po ba kayo na maging miyembro ng LWGBII? Baka napapasuko lang mo kayo. Marami po kasing ipinagbabawal dito sa Lawin Wings. Unang-una, kung tayo po ay, sino po ba sa inyo yung mga manginginom, magtaas ng kamay? Yung umiinom ng alak. Lahat ng umiinom ng alak na naririto, magtaas ng kamay kahit na yung mga miyembro na. Umiinom ka rin ba? Yung mga umiinom yan. May babae din. Ayan, yung mga sis natin, nainom din yan. Lahat po tayo ay manginginom. Hindi po namin ipinagbabawal ang uminom ng alak. Lahat po kayo ay binibigyan ko ng karapatang uminom ng alak, pero tanda po ninyo, wala kayong karapatang malasing. Wala ka naman sa bahay. Ayaw mo order na. Wala kayong karapatang malasing sapagkat ang taong nalalasing nag-iiba ng daan. Ginagamit ang kalasingan sa katapangan. Maraming manginginom na umihiram lang ng tapang sa alak. Pag kayo po ay miyembro na ng Lawin Wings, ipinagbabawal po namin sa inyo ang malasing. Kaya yung iba po dyan na hindi kayang kontrolin ng sarili, huwag na kayo umanib sa Lawin Wings.
Kuha nyo mga bro. Natahimik kayo lang bro ah. Parang hindi kayo bisig dito. Kailangan pag umiinom kayo may pulutan. Pag masarap ang pulutan, tawagin nyo kami. Kutsitsaron lang, huwag nyo na kami tawagin. Ito mga bro, para lang kayo hindi makatulog. Hinahaluan ko lang kaunting magpasaya lang, pampagilas, pampagising sa inyo lang. Sino na sa inyo ang markado na? Yung mga adapt? Adapt. Kayo bro, mga kargado na kayo ng guardians. Lubos nyo bang nauunawa kung anong ibig sabihin ng guardians na nakatatak sa inyong mga balikat, sa kanang balikat? Alam po ba ninyo kung anong ibig sabihin ng G? Mga bro, G means gentleman. Sa Tagalog, Maginoo. Sino sa inyo yung hindi Maginoo? Maginoo kayo lahat? Magtaas ng kamay yung mga Maginoo dyan, yung mga magigiting ng Maginoo. Ang daming Maginoo. Sama-sama tayo doon. Yung letter U, United. Tandaan po ninyo baka may ma-encounter kayong matandang guardians, tanungin kayo kung anong ibig sabihin ng mga nakatatak sa inyong balikat, wala kayong may sagot. I-memorize po ninyo yung mga nakatatak sa inyo rito, guardians. Letter G, gentleman. Sa Tagalog, Maginoo. Letter U, United. Ano ibig sabihin ng United? Nagkakaisa. Yun lang kung dalawang yun. Pag tumupad kayo ron, masaya na kami. Isa puso ninyo, isa gawa ninyo, yung dalawang letrang yun, matutuwa na kami sa inyo. Bukod doon, letter A, associate. Katuwang. Tandaan po ninyo, katuwang. Yung R, race. D, dauntless. I, ingenious. A, advocator. N, nation. S, society. Sa Tagalog, Maginoong nagkakaisang katuwang ng lahing Pilipino, magiting na tagapagtanggol ng bansa at lipunan. I-memorize po ninyo yun mga kapatid Dito po nakasulat dito, guardians. Sa itaas ng guardians may nakasulat na numero. Ngayong araw kayo ay kakargahan. Ang may tatatak na numero sa inyong balikat, sa kanang balikat ay 21. Ang ibig sabihin po nun, kayo ay pinanganak bilang guardian sa Lawin Range ng 2021. Baka matanong sa inyo, ng mga matatandang guardians, kung kailan kayo pinanganak, baka sabihin po, yung birthday mo, yung kailan ka nagsa-celebrate. Hindi po, tandaan ninyo, pag ang guardians ang kausap nyo, may nagtanong sa inyo, kung kailan kayo pinanganak, sabihin nyo ay 2021. Tandaan po ninyo yan mga kapatid. Baka itanong din sa inyo kung anong ibig sabihin ng D. Ano po ba yung D? Nakalimutan nyo na kagad mga bro. D, dauntless. Bro Sa Maria kayo bro. Tatandaan niyo bro. Yan ni bro makanini yan. Ganito yan Magpadap ka. Magpakain na kang porno. Ginawa na natin.
Magtaas ng kamay yung mga MG dyan. MG. MG sa kanang kamay. Sino yung mga MG dyan? Yun. Alam nyo ba kung anong ibig sabihin ng MG? Kayo bro, MG. MG. Number sabihin ng MG. Magic Group. Ang kasunod ng MG, RMG. Ang ibig sabihin ng RMG, good morning. Ranking Magic Group. Kayong mga MG, kayo ang bunsong kapatid namin ngayon. Ang RMG ay kuya. Kuya ng MG. Ang guardians, sa guardians mga bro, mga kapatid, ang chapter, alam ko ba ninyo ang chapter, kung anong ibig sabihin ng chapter? Yung kay Founder Mista, magtaas ng kamay. Naka-chapter kayo kay Founder Mista. Ang ibig sabihin, yun ang pamamahay nyo. Doon kayo nakatira. Hindi ibig sabihin yung literal na salita, hindi nyo bahay yun. Bahay nyo yun bilang mga markadong guardians. Tandaan ninyo, pag tinanong kayo kung anong chapter kayo, sabihin nyo yung pangalan ng chapter ninyo. Nabuklod Lower Chapter. Huwag nyo mga bro. Yung kay Founder Pastor, ang chapter yata nila ay, ano ba yun? Dalag? Ano ba yun? Marindalag. Pag tinanong kayo kung anong chapter kayo, sasabihin niyo yung pangalan. Huwag nyo mga bro. Sino nakatira sa chapter? Okay. Ang ibig ko sabihin, ganito yung bro. Ang nakatira sa isang chapter, isang ama, isang ina, isang kuya, isang ate, at mga nakababatang kapatid. Pag tinanong kayo kung sinong ama nyo sa chapter, ang isasagot ninyo kung sino ang founder ninyo. Tandaan nyo yan. Pag tinanong kayo, sino ang founder mo? Sabihin nyo, kung kay Founder Mista kayo, Founder Mista. Kuha nyo mga bro. Ang chapter ay humahalimbawa sa isang tahanan. Ang isang tahanan ay binubuo ng ama, ina, ate, kuya, at mga nakababatang kapatid. Literal. Buhay ba yung mga magulang ninyo? Mga bro? Bro, buhay ba yung mga magulang ninyo? Anong tawag nyo sa tatay nyo? Meron bang daddy? Papa? Mama? Mga yayamanin yan. Tatay, tang. Siguro, tang. Ganun no? May mga kuya rin kayo, siguro. Kuya sa laman. Ate sa laman. Meron kayo mga bro? Meron. Kayong mga bunsong kapatid namin, huwag kayong tatawag na bro sa inyong ama sa chapter. Ang tawag ninyo, founder. Kung hindi nyo siya ganong master ang ano niya, yung pseudonym niya, pwede nyo silang tawagin sir. Tandaan nyo mga bro, ito, bylaws to. Itinuturo namin sa inyo para may matutunan kayo in case man kung saan bang kayo makarating. Mga bro, sa amang lugar, baka may matiyempong kayong yung sinasabi namin matandang guardians, yung mga Diablo Squad. Matatanda na yun. Pag nagkamali kayo ng sagot, nananampal yun. Sabihin ko na sa inyo, pinapauna ko na lang, hindi kami nagkulang sa inyo ng turo.
lalo na yung matatandang guardians. Pag tinanong kayo, kailan ka pinanganak, bro? Baka sinabi mo noong December 24, 19 ganyan. Ay, masasampal tayo dyan. Yung mga naunang mga guardians na matatanda, strict. Pero ngayon mga bagong guardians, medyo ano na kami, niluluwagan namin ng kaunti. Pero sinisisik namin, pinupunuin namin kayo ng briefing. I-orient namin kayo, seminar namin kayo. In case man hindi mag-iwalay man tayo, saan man kayo mapadpag na lugar, alam nyo yung sasagot ninyo pag may nagtanong sa inyo. Ito na mga bro. Ang MG ay nagmamano sa RMG. Ang RMG ay nagmamano sa SRMG. Tandaan ninyo, ang SRMG ay nagmamano sa FSRMG. Ano po ibig sabihin ng F? Founder. Ang FSRMG ngayon mga bro, pag may nakita kayong ang karga sa kanang kamay, ayan ha, tingnan nyo, FGBF founder lang po yun. Kasi kaya bakit may FGBF? Militar, Army yan. Pag may nakita kayong ang karga ay GBF, katumbas lamang po yun ng RNG. Natandaan ninyo mga kapatid ha? Ang MF Master Founder. Ang NF N at saka F National Founder. Ang SGF Supreme Godfather. Supremo to. Supremo. GS Grand Supremo. CGS NCF ibig sabihin Chief Global Supreme National Corporate Founder. Yun yung karga ko. Supremo. Kung nahihirapan kayo dun sa mga letra, tawagin nyo lang kami Supremo o NCF. CGS, NCF, pwede rin. Para hindi mo madaling makalimutan, Supremo na lang. Tapos yung PCGS, NCF, Prime Chief Global Supreme National Corporate Founder, yun po ang karga ni Premo Jojo. PCGS, CNF, ibig sabihin Prime Chief Global Supreme Chartered National Founder. Yun ang karga ng ating chairman. Siya ang may-ari. Isa siya sa may-ari. Kaming dalawa ni Supremo Jojo, isa rin kami sa may-ari ng LWGBII. Ano po ibig sabihin ng LWGBII? Lawin Wings Guardians Brotherhood International Incorporated. Tatandaan po ninyo. Makatanungin kayo kung anong branch kayo, LWGBII ang isasagot ninyo. Pag tinanong kayo kung anong ibig sabihin, anong acronym ng LWGBII, Lawin Wings Guardians Brotherhood International Incorporated. Kuha ninyo mga kapatid. Okay, mabuti naman. Alam niyo mga kapatid, bago lumabas ang Guardian, Diablo Squad muna. Sino nakakalam ng Diablo Squad? Ang Diablo Squad ay may acronym din yan. Ang ibig sabihin ng D, dauntless. I, ingenious.
A. Advocate. B. Banner. L. Liberty. O. Oneness. Sa Tagalog, matapang, matatapat na tagapagtanggol ng watawat at kalayaan, pagkakaisa. Nasa bylaws yan. Nasusulat yan. Lahat ng maririnig ninyo sa amin, nakasulat sa bylaws yan. Mga bro, sa Loving Wings magastos. Magpapa-ID ka. Magpapa-uniform ka. Tapos, kung maluwag-luwag ka, bili ka pa ng pantalon, tactical. Para poging-pogi ang dating mo pag naka-uniform ka. Diba bro? Diba pag naka-uniform ka na nakasapatos ka, naka-tactical ka, tapos nakasabit yung ID mo. Diba, pogi natin nun, ha? Sino yung hindi pogi dyan? Pogi tayo lang, di ba? Ha? Magtaas ang kamay yung hindi pogi. Oh, wala, pogi lahat. Kala ko, magtataas ng kamay na hindi pogi. Wala, pogi tayo lahat. Walang pangit sa Loving Wings, tandaan ninyo, ha? Tandaan ninyo, lahat ng miyembro ng Loving Wings ay mga gwapo. Ha? Mga gentleman, nagkakaisa. Tayo mga bro, mapagmahal tayo. Tandaan ninyo, sa Loving Wings, nagmamahalan tayo. Ang pamilya ko, mga bro, ano kayo? Ang pamilya ko, ituring din ninyong pamilya nyo. Ang pamilya mo bro, ituturing kong pamilya rin. Ganyan tayo sa Loving Wings. Tandaan ninyo, sa Loving Wings ha, ganyan tayo. Mahalin natin ang bawat isa sa atin. Bawal mahalin ang asawa ng iyong kabro. Bawal mahalin ang asawa ng kapitbahay. Tama ba mga bro? Lahat ng ipinagbabawal sa Loving Wings related sa Biblia, sa batas ng Diyos, batas ng tao, yun ang batas ng Loving Wings. Kaya yung mga kabro ko dyan na hindi gibo, baka may tinatago kayong kababalagan dyan, huwag nyo lang ituloy. Putulin nyo na yan pag kayo ay namarkingan na. Mahirap na, baka matansan yung mga karga ninyo, maplansya. Baka mayroong nagdadrag sa inyo dyan. Ang gusto lang namin bro, sa Loving Wings lahat ay tinatanggap namin. Kahit ano pa yung nakaraan, babaguhin ka namin. Karapatan namin baguhin kayo dahil nagiging miyembro na kayo. Ngayon, kung ayaw niyong pabago sa amin, huwag na kayong sumali sa amin. Kung kayo ay pasaway ng mga panahon, mga nakaraan, ngayon, magiging miyembro kayo ng Loving Wings, hindi na po pwede yun. Naririto kami para gabayan kayo. Kayo pa rin ang masusunod. Gagabayan lang namin kayo. Ngayon, kung ayaw niyong paggabay sa amin, may mga parusa naman dyan. Kung magiging sakit lang kayo ng ulo ng Loving Wings, tatanggalin namin kayo. Karapatan namin yun. Kasi kayo ay pumasok sa amin. Kaya karapatan namin na tanggalin ang mga membrong pasaway. Kuha nyo mga bro. Okay. Ang mga tungkulin at responsibilidad ng isang markadong guardians. Ano po ang mga tungkulin at responsibilidad ng isang markadong guardians? Babasahin ko po sa inyo isa-isa. Unawain po ninyo.